Capricorn, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong energy update for February 16 to 29, 2024. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. And pa-follow like na rin ating Facebook. At TikTok, lahat po yan, Mr. Queen PH. And please like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. And of course, meron tayong Shopee, no? Available ang protection and prosperity items, bracelets, zodiac sign bracelets and many more. Link on the description. Okay. Let's see. Capricorn. Second half ng February for Capricorn. Okay, 12 house, Pluto Aries, okay, Pluto and Aries in the 12 house. 12th house is uh this is a very spiritual area of your life, no. So for some of you Capricorn, may mga changes, no, transformation sa inyo around this time. Maaring may mga endings, new beginnings, no with the Pluto energy here and Aries energy is about being uh, an initiator, no. So maaring ikaw mismo ay may babaguhin ka sa sarili mo, no, sa pananaw mo, sa buhay yung uh, yung iyong spirituality maaring may nagbabago rin sa belief system mo and this is also losses no to be honest so maaring may mga uh, relationships connections na mag-e-end no this is for the better kasi kailangan talagang may may transformation eh may kailangang magbago no and Minsan sa mga pagbabago na 'yon, meron tayong kalang let go na connections tao sa buhay natin or even situation na uh, hindi na nakakapagpaunlad or hindi na nakakapagpalago sa atin, no? So that's what I'm seeing for you sa first half, a uh, second half ng February. So major transformation. So let's see what else But I think, uh, ang ano nyo dito, very positive naman yung inyong pananaw dito. Kasi you are taking action. You are taking inspired action. Kumbaga, you feel inspired to do this. To make that change in your life. So, let's see. Moon message for you. Capricorn. Oh, go for it. New moon in Aries gawin nyo na daw yung mga plano nyo, yung mga gusto nyong baguhin, mga bagong experiences na inyong pinaplano sa buhay. Let's see. Adjustments are required. So, maaring meron kang kailangang uh, ayusin sa, sa mga plano mo. Minsan, may mga pinaplano tayo na hindi nagiging ayon sa nangyayari. No? So, Misan, kailangan natin mag-adjust. Kailangan may konting tweaks, no? May konting pagbabago para ma-align natin yung ating energy sa ating mga goals. Let's see what else. Know you are loved. Yes. Lagi nyo raw tatandaan na may nagmamahal sa inyo. Oo. If you feel like parang walang uh, nagpapakita ng ano ng concern sa inyo minsan kasi no uh, yung iba hindi sila ganoon ka expressive same with capricorn hindi masyadong expressive sa feelings no um, towards other people maraming iba't iba ng ano yan eh love language but always remember that you are loved no Sang yung iba sa inyo feeling nyo walang nagmamahal sa inyo hindi meron meron nagmamahal sa inyo Okay? So, and number one na kailangan magmahal sa sarili nyo ay kayo mismo. Okay? Love yourself. Let's see your overall energy. Second half ng February. Oh, the world. This is your energy. Completion, no? May matatapos, no? Success. Ayan. May success. May rewards. You also have two of pentacles. This is balance, bringing balance and harmony in your life. Merong eight of swords and the six of pentacles. So, itong eight of swords energy, ito na yung mga overthinking na nangyayari sa inyo ngayon eh, na parang what if hindi mag-work? What if pag na may binago ako, hindi na maging successful? So, ito yung nagbibigay sa inyo ng anxiety. No? dahil may minsan may takot, minsan may frustration, but you are uh, you are finally uh, freeing yourself from this situation. So yung iba sa inyo maaring may mga opportunities na dumarating, uh, multiple streams of income, no? Hindi lang isa hindi lang dalawa, minsan mas marami pa. So, just make sure na dapat balance lang din yung oras at panahon nyo sa mga responsibilities na kukunin nyo, whether this is a relationship, sa career, sa business. And with the Six of Pentacles here, you are going to receive uh, like a gift, no? Merong maaring magbibigay ng regalo sa iyo, or isang material na bagay na makakatulong sa iyo, no? Sa mga gusto mong simulan. Ayan. Tinan pa natin yung iyong Uh, yung iyong money, career, finances for Capricorn. Oh, the chariot, O, oh, di ba? Success, may journey, may progress. So ayun sinasabi ko sa inyo na uh, kung iaallow niyo yung sarili niyo na may baguhin sa nangyayari sa situation niyo or hahayaan niyo na i-embrace yung change na yan. So ayan, may success and progress. So, yung progress is like improvement in your life. And this is moving on, moving forward, keeping your eye on the prize You have the magician. Wow, ang ganda naman. You are very skilled. Marami kang kayang gawin, no? You, you just need to... Uh, explore and discover about yourself no uh, hindi naman kasi natin yan malalaman kung hindi natin susubukan di ba let's say uh, meron ka palang talent sa pagpepaint no pagpipinta pero paano mo malalaman kung hindi mo susubukan di ba so may mga discovery tayo na uy magaling ka pala magluto Uh, kung talagang magiging dedicated ka lang so anything that you are passionate about you are stepping into your own power you have a lot of skills and you are also manifesting your dream life ngayon sa career ninyo chariot the magician the magician is about magic bringing magic into your life into your career Oh, ba? Diba? May Ace of Wands, career, new beginnings, travel opportunities. So, yung iba sa inyo, Capricorn, merong bagong career opportunities na parating sa inyo. No? Ngayong second half. So, sa relationship naman, you have the Seven of Wands, the Knight of Cups. para may iniiwasan kayong person ngayon. Ayaw niyong makausap muna. <laughs> Oo, you have the emperor. So, pwedeng you are dealing with an Aries or a water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Possible that this person is masyadong authoritative, no? Masyado siyang, parang, ano, gusto niya siyang nasusunod. Siya yung, parang nakikipagmatigasan tong person na to sayo. So, I think for some of you, sino man tong kakonek nyo na to, whether this is a romantic connection or sa family or sa friendship, um, yung iba sa inyo iniiwasan nyo to uh, dahil pwedeng ayaw nyo munang ano, ayaw nyo munang makausap Pwedeng meron kayong tampuhan or what. But, I think, um, kung bibigyan mo naman to ng chance na magpaliwanag, posible na maging maayos nyo. No? Maayos nyo yung relationship ninyo. Pero kung hindi ka pa naman ready, hindi mo naman kailangang ipilit pa. No? Mm -mm kung pareho na kayo ready kasi pwedeng itong person na to ay hihingin ng tawad sayo um you know pakikipag-ayos, pero yung iba magmamatigas hindi pa sila sure <laughs> oo so kung sure lang kayo something important such as a new job or a raise ayan meron daw importanteng trabaho na parating sa inyo or pag increase ng inyong income hmm, ganda 'di ba <laughs> may increase ng income. And then you also have a candle. You will be shown the way. Wow, ang ganda ng message na to Capricorn para sa mga naliligawang landas or para sa mga nalilito hindi nyo alam kung saan na kayo papunta. Don't worry, kasi ililid kayo sa destiny niyo sa purpose ninyo. So hintayin niyo lang. Be ano? Be alert then sa mga uh, synchronicities, sa mga signs na pinapakita sa inyo ng universe. And then you also have elephant. A long journey, either physical or mental, will leave you a wi Will leave you wiser at the end. Oh, my journey talaga. So some of you, this is uh, literal na pag travel. Yung iba naman, uh, spiritual na uh, journey ninyo, no? So my spiritual awakening, bagong belief system, and you're going to learn more about yourself, and you will be wiser, no? Wiser and stronger. So that is your reading, Capricorn. Thank you so much. Bye.